Hello guys and welcome to my channel. This is Marcy Venus and this is Dayan! Kakain kami! this time going to have a mukbang. This is the dynamite that I made. Sabi niya malaki daw. Kasi yung mukbang sa amin, yung... Dynamite. Hindi, yung mukbang talaga. Yung dynamite sa amin. Ganito kasi ito eh. Pakita ko sa inyo. Yung sili sa amin, ganito lang. Ganito lang. Ganyan lang. Tapos lalagyan ng Eden cheese. Oo nga. Kaya nga sabi ko, Eden cheese. kung Tapos, maglalagay ka ng Eden cheese, ano, you or want quick one? melt. Go grab your It's yummy. But yeah, Eden cheese. Tapos, ano ba? Tapos iihaw lang namin. Sa'yo, pang mayaman eh. May ground beef. As in, Hindi kasi masarap kasi pag may ground beef. One, there's the this one. Oh, tingnan mo. yeah, my kids love it. Mika loves it. Diba? May ground beef sa loob. Mamaya, gagawa ulit. I need to make another batch of Dynamite. So, ayan. Actually, naubusan kami ng pamuk. Hindi, ito sa akin to. So, dapat ilang kami? Tig tatlo. Tatlo, yan. Ang lalaki eh. So, ngayon, naging tigisa na lang kami. Pwede Kasi na. yung anak ko, kinuha nila tig dalawa. Favorite nila. Si Mika nga, akala ko isa lang kukunin. Pero taste mo na yung may ganito. Yung dip niya. Thousand Island. Oo. Kasi mas gusto ko talaga yung Thousand Island. Pero nag-try akong bumili. Meron akong nabili sa sa grocery. Yung gawa ng yung isa. Hindi siya masarap. Mas maganda yung yung from scratch mo na pag imimix mo. Diba ganyan yung ginagawa natin sa Pilipinas? Diba sa French fries tsaka sa... Oo. Pag napunta ka sa McDo, sa Jollibee. Para sisig oh. Sisig nga yan. Parang Sisig yan? Oo. Ha? Sisig, cooked by Popsy. Ayan. Sabi niya kagabi. Sabi niya, naamoy ko. Sabi ko, ba, nagluluto si Popsy. Hindi lumabas ako. Sabi ko, kumain ka na Popsy? Oo. Oo. Sabi niya gano'n. Take mo akong plato. Kumakain na ako. Umupo siya dito. Sabi niya, ang asawa ko, kumakain ako, hindi naman. Konsensya naman. So yun, sabi ko, ay hindi ka pa, sabi mo kumain ka na. Paano ko kakain? Nagluto nga ako. Sarap ng sisig. Hindi ako marunong gumawa niyan eh. Hindi ako marunong ng ganyan yung tenga ng baboy. Specialty ni Popsy yan. Yung sarap ng dynamite. Sabi ko Di sa'yo, baka ayaw nila. Ibalik na kamo nila din no. yung kalahati. Ha? Sabi ko sa'yo, madami yan eh. So everyday. So anytime. So paggagawa ako yan, paggagawa kita. Ang sarap. Okay, magdala ka ng yung Ako na lang kayo. gagawin. Oo. Pwede kong gawin sa bayan. Pwede tayo mag-harvest dun sa Ayan. Pero grabe talaga. Parang nga siyang turon. Kasi ang laki ng turon. Hindi, ang laki eh. Oh. Maliit pa nga yung napunta sa atin kasi pinipinti. Ibalik Pero grabe, no, crunchy. Kaya hindi siya ganun kaanghang. Gaganahan kang kumain. Parang, hello. So, inaano mo pa, ginigisa mo pa yung Niluluto ko talaga. yung Kaya palaman. kaya nung sinasabi mo na yung cheese, Diyos ko, sabi Pang ko, ano ilang kasi yun? kilong cheese kaya ilalagay ko. Hindi, pang ano kasi yun. Kaya nga, pwede maliliit. Yung tawid gutom lang, tsaka pang pulutan. Kaya nga, ito kasi pang Pang ano talaga, meal. ulam. Oo. Meal talaga. Dalawang ganito pa lang, kain, pagkain na, ganun. Hot? Tapos sarap din nung kasi maanghang. Marunong ako gumawa niyan kasi Papsi lang. Si Popsy nga. Sarap. Mag-request nga ako dinuguan. Sarap.
Sarap, sarap. Grabe. Nabitin tayo sa ano ha. Pero magagawa pa ulit Kaya, ako. kaya akong gumawa niyan. Basta meron akong ano. Kasi dito ka lang may ano eh. May bulong kasi yung lupa dito. Kumuha muna tayo sa lababa. Oo. Mag-harvest ka ng ano. Para magpagdala ka. Buti na lang hindi favorite ni Papsi yung dynamite. Favorite din yan. Mukhaan din. Talaga. Mm-mm. Ayan. Grabe. Nag-upload na ako kagabi. Ayan. Yung videos. Yung para sa pasasalamat. Pero wala kayong madami ako nakalimutan eh. Kainis. Saan? Nailagay? Oo, yung mga... ano mo na lang kaya? Yung i-type mo na lang. Na-type ko nga yung iba pero may nakalimutan pa rin ako. Siyempre sa dami ba naman ang tumulong sa akin, di ba? Dapat kasi talagang, ako nag-notebook na ako. Nga, sana na nag-notebook ako. Di ganito pa. Ano, regaluhan din ba na notebook? Hindi marami ako notebook. Di tapos na ako. Di nakapasok na ako doon, nakapagtantulog na ako. Ngayon, tinitingnan ko kasi nag-edit na ako. Sabi ko, nabura ko yung isa. Yun yung introduction. Yun. Hindi yun, yung putol ulo mo. Sabi ko, siguro na nag-edit to, inaantok. Hindi yun, nabura ko talaga. Kasi record. Tapos akala mo, hindi mo, huwag ka Oo. mag-delete agad. Oo, so hindi ako, di ganun yung ginawa ko. Mm. Di nandun na ako, nakahiga na ako kasi alas 2 na. Oo, inaabot din ako ng ganyan eh. Di maya-maya. Sabi ko, naku, kailangan ko yung intro, yung Oo. paano ako nag-umpisa, ganyan. Balik na naman ako, bihis na naman ako. Alas 2. Ang buhay ng YouTuber. Alas 2, i-on ko na naman yung ring light ko, ganito, ganyan. Tapos yung sapatos ko, hinanap ko pa. Nag-dress, ano pa ako. Ayan. Alam mo, ganun daw talaga eh. Lalo na yung pag mga full time na. So yun, pero nag-enjoy naman ako kagabi. Wala ka naman pasok tuloy. Oo, wala. Pero sabi sabi ni Pops, ay hindi na ako namalayan ni Popsy. Pero Ako din hindi ako namamalayan na asawa ko pag yung madaling araw na dantay ka agad kay Popsy. Siksik ka. Tapos ngayong umaga sabi niya, Bing, mag-ano ka na. Bumangon ka nga dyan, mag-ano ka ng kape. Ano oras ka ba nagigising? Pero ikaw wala ka naman bata. Ako may bata. Hindi. Kasi 6:30. Bumabangon ako at ginigising ko si Siguro Nika. pag ako ginising na 6:30, unavailable. Hindi kasi si Nika, kahit kasi na kailangan. sabihin mong homeschool, kailangan hindi malate. Oh, yes. Magagawa pa ako ng excuse letter. Ano? I know, right? Excuse my daughter for being late today. Nakakaya, Diba ano? ganun? Oo. Diba naalala mo nung Hindi, tayo? to meet my concerns sa To akin. meet my concern. Lola ko pa ulit-ulit ganun eh. Oo. Please excuse my daughter for being absent today. Due to Because, that chorba. alam mo na, pinagdaanan. So, yung gigising, nag-a-alarm talaga ako. Kasi may alarm naman siya. Kaya lang, alam mo na yung mga teenagers. Hindi, Ganun. tsaka ano, Ano mo rin niya pagka yung mga anak mo. mahigpit sila ngayon kasi katwiran nila virtual na nga lang ang nalilate pa. Parang ganun. Ha? Dahil bigay ko na sa'yo yung kaya. Gagawa. Kasi ako, marami akong nakakagawa ako. Sarap. Sabi ko si kuya talaga kung pwedeng araw-araw. Mahirap kasi pag araw-araw. Hindi gumawa ka, di ba marami, i-freeze mo. May freezer naman kayo, di ba? Oo, ang dami namin freezer. Oo. Alam mo, Pababa? ilang ziplock na ganyan na yung nailagay sa freezer. Oo. Puno na yung freezer namin. Hindi. That's good. Ano niya, tayo mag-exercise? Kumain tayo. Hindi, mag-aano muna tayo. Saan ba tayo pupunta? Mamimitas muna tayo ng ano. Ano magagawin natin? Hindi, punta na lang tayo ng King and Queen. Ayun, nag-outfit na nga ako eh, para ready Kaya ako nga. tayong mag-ano. So yun, ayan, ganyan lang. Konting mukha. Binigay ko na yung ano, yung dynamite Salamat ko. ha. Salamat. Kasi dapat nga tig-tatlo kami, wala. Okay na yan. Talaga. Pero next time I'm gonna make more. Kailangan matry to ni Jen B. Kaya nga.
Sabi ko nga, it's gonna be fun kung meron tayong mukbang with Jenny B. Gusto ni Jen. Hindi, magkikita-kita kami sa next Friday. Mhm. Gumawa na kaya ako bukas. Tapos i-freeze ko. Dalhin ko sa... Ano ba? Pupunta ka ba next Friday? Eh kung basta available ako, walang problema sa akin. So yun, ayan, nagmukbang na naman kami ni Dayan. So, Pero wala kang bagong upload, di ba? meron pa ko i-upload, hindi ko pa nga naman. Ipi-premiere ko siya, tingnan ko. Kaya yun, ayan, ganyan-ganyan lang kwentuhan na. Ganyan-ganyan kami. Mukbang, ayan, and then later we'll lalarga go kami. to King Ay, and maganda Queen, tong may vlog part natin 2. kasi kumakain tayo, tapos mamaya punta tayo doon. Oo, kaya magbaburn yung So, we'll see you. Mag-aakyat-akyat kami. Yes, See you guys. see you We'll take you to guys. King and Queen. Okay guys, so finally matutuloy din. So, yan, after 2 months na. 2-3 months Ano, na. after 2 months, last year pa kaya yun? Ha? Last year pa, di ba? Oo. So finally matutuloy din kaming mag King and Queen ni Kahit na Beshi. cloudy, okay Diyos na yan. ko. Ayan. Lagi na O, lang di ba hindi bongga? Pagkatapos magmukbang ito, gaod naman. Daod naman. Sige. Uy, asan yung selfie stick? Hindi mo. Magbaburn ng calorie. Ayan. Kailangan i-burn yung kinain na tayo na. Oo. So, we'll see you there. A few moments later. Okay, so this is The way going. the way going to King and Queen. Liblib na lugar. Ayan, nandito po kami sa isang liblib na lugar. Pero oh my God, napaka-tahimik dito. Very refreshing. Ayan. Yun na. You will like it there. Ito yung countryside. Yung totoong Ayan, countryside. yung Ayun na. totoo. Ganda po. Ayan. Dito kami umakyat ni Jenny B. Yan. I know, we used that. Kami ni Nako. Leah. Ha? We used that. Ang Me and hirap Leah. yan. Ayan o, matarik yan eh. Yep. Like, wow. No, I think Boto meron yan kaming isa pa, hindi dyan. I Hindi. think dito yata. Delikado yung side na yan. Ituturo ko sa'yo kung saan yan. There's another one there. This one, that Ay, but one. still, it's still the same. Yes. Ano pa rin, makakatakot pa din yan. Yeah, so Side this na yan. is how it is here in Maryland. Welcome to Maryland! Ayan. Yung countryside. Yes. So yan, di ba, nandito tayo sa baba. Okay, CJ. Rats room. Okay. Right daw, sabi ni CJ. So ayan, di ba? So nanggaling tayo sa may paanan, di ba? Oo. So di ngayon, aakyat tayo sa kabilang side. Kaya Mm. tayo sa flat na kasi yun doon yung sa kabilang side na yon. Sobrang taas. Ayan. Sobrang taas. There you go. Di ba? Okay, we're almost there. So, Almost. see ya on our walking. Yes. At ang di ba pansin, paakyat siya. Yeah. Yung doon mababa. I know, right? So, oh my God, so this is how nice it is here. Kumbaga parang pag nagkaedad tayo, doon mo na-appreciate yung I know. nature, di ba? Oo. Dati hindi Parang- ko na-appreciate to eh. Oo, Diyos ko. Sa Parang Pilipinas, dati, di ba? parang hello, I don't like, nagpunta ayoko ka nga sa isang sa lugar. farm, ayoko sa kubo, ano yun? Ako naman, gusto ko yung ganun. Kaya nga ngayon, di ba? Aging na talaga, totoo yun. Sabi ko, wow, now I want to have a farm. So finally, Oo. di ba? Yun yung sunod ko Ayun, kinuwento ko nga ipa-vlog, kay di ba? mama yun eh. Kinuwento kay mama na. So, yun, meron na kaming farm sa Philippines. So I can't wait to go back home. So, parang like I said, as you age, mas na-appreciate mo yung ganito, oo. yung Kaysa sa simpleng mga, buhay. tsaka hindi kaysa yung pupunta sa mall. Oo, parang, oh my Bibili God, ng I mga can live gamit. there, tahimik. Oo. Ayan. O, diba? Ang ganda dito. Ang ganda naman talaga dito, Beshi. Yes. Oh, Lordy. Ayan, oh my God. Kahit ganito lang, road trip lang. Ang galing ng pang ano to eh. Oo, diba? So, ayan na, di ba? Nandito tayo sa baba. Ngayon, aakyat tayo. Kaya mas less, Okay, so Stress we're na. going up. naalala mo, Beshi, ilang beses tayo pinaalis na. Oh, ang hilig So, sa here you sa- go. Ang hilig sa Ayan. O, diba? Alam mo kung ano, etong area na to, alam mo kung ano nagre-remind sa akin? Parang yung sa Mindoro, na nagpunta kami ng Puerto Galera, may mga, Oh. yung mga daan, yung mga papunta dun sa Tamaraw Falls. Oo. May falls kasi doon. So ganito ang, kaya sabi ko, Yeah. kung nagpunta ako dito noong una, naalala ko parang Mindoro. Kaya nga, o, diba?
So kung imagine nyo kung nag-hike kami ni Day. Kaya alam nga, mahirap yung kabilang side. We did it before but it's so Ay, scary. So you imagine we did it with the kids? Talagang all or nothing. Grabe. Kaya nalaman namin ni Jenny itong kabilang side. Wow. Ayan. Yes! We're almost there. Diba? Ramdam mo ba yung taas? Oo. So, ay. Parang Baguio City lang. Parang Oo, aakit ka lang sa parang Baguio, gano'n, oo. ganyan. Totoo. Diba? Pero talaga, I enjoyed it. Yung mas gusto ko yung ganito. Eto na, we're here. Ayan. Oh, bakit may ano dito? Hoy, wala ba kayong virtual learning? Charot. Oh my God. Ayan na. So we're here at the parking lot. Ayan. Uy, solo natin. Sana Yan. solo natin. Mag-ano na kami, mag-start na kami ng ng Maganda kasi. Huwag naman dyan sa Hindi. sa reserve park. Hindi naman. Talaga yung makakasave talaga sa lakad ng joke. Alright. Okay. Oh my God. Iba talaga. Syunga. May gaganto pala tong selfie stick. Oh, by the way, thanks Dayan Shares for the sponsor of my selfie sticks. Paano Ayan. Payanig ko yan, charot. Grabe, naipupul pala, Hindi mo naibibend alam? pala siya. Hindi ko alam. Para akong tanga. Pero po kanina sa'yo. Pero nahirap ako. Sabi ko, muning. Kaya di ba parang nawawala na naman yung ulo ko, yung ano ko, ganun na ako. Parang magbabale-balentong na ako. Yung pala yun. Diyos ko, Lord. Ayan, nagpapaganda pa yung kasama Eh po ko. talaga, naka-red na lipstick eh. Diyos ko. Sabayan natin. Yan lang naman ang wala akong nalalagay sa mukha O, kamusta ko. yung sponsor natin? Sa Sephora. Ayan. Oh, yung sa Sephora. Hello. Ayan. Mo, i-shout out mo. Shout out Sephora. Ayan. Oo, diba? Fresh na Mag-ano yan, fresh. mag-hike lang yan, mag-lip tint pa. Diyos ko, Lord. Wala na ako na-achieve sa bahay. Ay, pareho tayo. Sabi ko nga sa'yo. Actually talaga, masama yung pakiramdam ko these past days. Pero I'm good now. Lagi na nga lang masama pakiramdam. Diyos ko. Pero hindi ako buntis, ah. Ah. Hindi talaga. Siguro yung weather, kasi biglang nagpalit. Sabi, huwag mo daw sasabihin masama pakiramdam. Hindi, wala nga akong pinagsasabihan ng ano eh. Ako lang. Oo, ikaw lang. Wala ka nakakaalam eh. Hindi, talaga, di ba kinukwento ko sa'yo pag minsan pagigising ko lang? Oo, ayan. O diba, ganito lang kaming dalawa. Chika-chika parang o diba, ang ganda ng lip tint. O, mag-hiking lang. May pa-lipstick pa si Mayora. Ayan, oo. At least, ganun lang pala yun. O sige na, si Mayora naman ang magbablog. Ako naman doon na ulit ako sa dulo. Ayan. Okay, let's go. Okay, so now we're going We're going on a trip. parang ano lang. Dali. And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside. Okay. Oh, siya. Okay, so we'll see you there at the top. Yes. Ayan ang aking co-vloggers. Ayan. Busy rin sa busy sa pagbablog si Diana Shares. Ayan. So we're almost there. So there we are, the Rock State Park, the King and Queen seat here in Maryland. Ayan. It's interesting. Ayan. Oh, so it's a site for ceremonial gatherings. Yeah, tribal chief Bald Eagle and his wife sat upon the King and Queen seat, while braves gathered below to listen to orators. Oh, wise song claimed that from this spot, Bald Eagle and his wife witnessed their son, bird that flies high, with the Iroquois maiden, born shaken by the wind. Oh. Yes.
Yeah, so it's really popular for sightseeing and picnicking Sightseeing. destination. Yeah. Yes, so it's So, really dito nice tayo here. ngayon. Yes. We're here on the top. Yes. We're on top of the world. Okay, let's go down. There are a lot of people there actually. I thought it's just you and me. I know. Ina-expect ko tayo lang. Pero okay Yeah. lang. Okay, so come on, let's explore. So, look, it's so steep in here, but this is nice. Ayan, so I don't know why there are so many kids in here, but we are here already. So there you go. There are kids in here. It's so nice. So there's also another way. You will go from there up to here, but it's so hard. So That's the hard part. yes, but I don't like it. So Diyan kami galing nila, Genevieve. I know we did it. Me and Leah. One of Hi Leah, I miss you. Alcoholic beverages empires prohibited. Yes, and it's closes at sunset. Oh my God. Carry down. So here we're actually almost there. Ayan. So this is this the king and queen? Is this No, that's where they sit all the way there. all the way down? Oh, No, oh. yeah, all the way there. Oh. It's a good thing. It's a little quiet in here, but if you can see there, oh my God. So you really need to be careful going in here, and especially when you have kids. Yes. Kasi talaga it's so malalim. Yes. I get so weak on my knees, I can hardly speak. Okay. So, finally, I am here at the top of the world. My God, it's so scary here. Hey girls, are you moving in? I'm finding your stuff everywhere. See, it's a few more weeks from now, all those trees, they will change color. And it's gonna be a nice view because it will turn to orange. Oh my God. It's so nice. Yes. There you go. Yes. I can't find the words to describe, but it's really amazing. Ayan, so this where we are. Come on, Miss D, come here. Hi, D. Nandun ba si Beshi D? Ayan. So, yun. So, I'm still scared, but it's okay. Just be careful. Flash vlog lang ako bago tayo mag-picture, ha? Oo. Ayan. It's nice. So, finally natuloy din kami dito. Ayan. After 1,000 years. Ako masyado nando sa gilid. So, hi guys. So, eto. Kami dala. Besh, nakakanula eh. Parang, Parang ano, buwis buhay yung pag ano, oo, pag nakakanula.
pag ano dito. Ayan, medyo tatakpan natin yung mga bilbil kasi nakikita. Ipakita lang natin yung view. Ayan. So, it's nice. O, di ba ang ganda? Ang ganda niya, di ba? O, ang ganda ni ano, o. Sandali lang, nanilula ako. Hindi. It's relaxing. Eh, nalaglag daw yung susi ng kotse ko. Tragis ka. Joke lang. Mag-ano tayo. Pera buyag. Pera buyag. Ayan. Mura-mura pang. Ayan. Ang ganda. Ang ganda talaga dito. Kasing ganda namin. Kaya lang yung ano, medyo talaga we need to burn the paths. Ayan. Okay guys, so I think we're done for the day. So me and Beshi Dayan will be going home. But I hope you enjoyed this vlog. Ayan, so next time you visit Maryland, come and see this king and queen. So if you can see, it's very nice in here, but it's scary though, so you really need to be very careful. But oh my god, the scenery is so nice. So again, thank you for watching, and make sure you subscribe to my channel, and God bless everyone. Bye. I feel good.